mga kawigel! So, Yun po, ayan. Ang mumukbang po natin ngayon ay meron po tayong Jollibee Spaghetti Family Pan at meron tayong isang bucket na Chicken Joy. At syempre sinamahan din natin ng barbecue ng Mang Inasal. Meron din po tayong vegetable fried rice. Ang sarap niyan. sinasarap mo. Tsaka gravy. Tsaka ano, Ito, peanut oil Peanut- daw to eh. Para dito daw po peanut yan eh. sauce, Dito daw. oo. Dito daw po. Oh, yan. wow. Yan, bago pa tayo magmukbang, magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po at kakain po ulit kami buong pamilya sa isang pagkainan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin ko sa inyong buktong anak sa Kristo na tapagligtas sa amin. So, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Nasubo po. Suba. Sarap. Kain po. Ano itong pinatulo? Ang sarap nga. Ito yung ng sauce. Kay nanay. Hindi, okay lang. Top? Ayaw, hindi ko nga ang sauce eh. Thank you. Okay, sauce. Ano po, thank you. Sarap ng peanut sauce nga. Ano na siya? Hindi na. Peanuts? Hindi, peanut ano raw tawag dyan? Peanut oil. Kasi wala na pong available na ano ngayon eh. Hindi kasama. Sa chicken ako. 6 pesos pa yan. Sarap pa talaga.
In fairness, ang sarap talaga po na ano, Inasal barbecue. Taba. Oh. Tapos nag-Jollibee Chicken Joy. Sarap. Binibilisan ko yung kain. Gusto ko na kunin yung taba. Sarap talaga pag sama-sama yung pamilya kumakain, ha? Bonus na lang yun kung masarap yung kinakain, ha? Lalo masarap ang pagkain. Malaki ba? Malaki ba kailangan? Sarap kasi ng taba. Medyo lumayo na ho kami sa mga alaga namin kay Luna at kay General. Sobrang ingay po kasi andun sila. Pero gumagawa ng paraan, no? Para makapunta rito. Kaya pa pizza? Ayun yun na yan. Sorry say. Okay na ako. Oo. Chicken. Chicken, gusto mo pa? Happy tayo. Chicken? Ha? Hati tayo. Ay, natin tayo. Oh. Ano gusto mo yung may balat? Ikaw na magkate. Kahit yung malikapati lang sa akin na. Thank you. Hindi okay ka na sa chicken? Grabe. Sarap. Saan ka nakabili ng ganyang fried rice? Sa dalawa. Sa Inasal ba o sa Jollibee? Homemade po yan. Hindi mo naman sabi ko may. Akala nila merong available yan eh. Nakita naman sa ano, sa thumbnail natin, ay sa ano natin. Sa top tail. Title. At saka dun sa paglalagay natin ng ating pagkain. Ay, yung pa rin eh. Ang pala yun. Naliguho kayo. Bahala na si ate dun eh. Gusto makapunta ni Luna rito eh. Inuho kayong ano natin yung flooring eh. Pakanin na siya. Kunin mo na. Ito pala. Oh. Sarap palang pag-park na rin itong ano, no? Yung Inasal, ang Inasal at ano? Jollibee. Ay, sister company sila, no? Sister company na po sila. Nabili na po sila ng Jollibee. Na? Sabi. Hindi busog. Ito yung Greenwich na, sister company, no? Dami pala niyang ano eh. Sister company. Oo, sana tayo maging sister company rin, no? Kahit ano lang. Kahit brother. Oo. Kahit cousin lang. Kahit kasin lang. Sarap. Lasa mo yung ano, yung peanut oil niya, o peanut sauce niya. Lasa mo yung mani talaga. Malamang, maningay. Hindi, siyempre yung parang giniling na purong ano, mani. Kasi Tapos iba pa ang flavoring ng... Ito talaga mani, tapos ang parang pinaka ano ko, meron siyang sesame oil. At chicken, mani po. Chicken mani. Sa, Ito pa. Ang sarap ng barbecue. ako, mukhang makakalusot si Luna.
Sarap na siya. Ako, lalong pinapansin, lalong nagpapapansin eh. Ay, oh. Ayun yun na Ito yan. may isang barbecue. Ano pa? Okay na kaya? So, pinapansin yan. Nakakita nyo lang po sana. Ang cute niya. Ang cute niya. Sobra. Sarap paluin na eh. May nakaharang po kasi pensim pong pilit niyang inaano kasi para makapunta lang rito. Sabi niya, family mukbang ba't daw siya hindi sinama? Tawag mo, bango. Saan susunod, no? Kaso talagang pag nalagyan niyo rito, warat lahat yan. Papatong talaga sa, sa lamesa. Si Nakita naman. General. Ay, oo nga pala na. Bago ko malimutan, hindi ko nasasabi yung isang channel natin na ano. Kung gusto niyo po na mapanood yung mga ibang throwback natin at saka yung mga uncut, yung mga uncut, yung mga tipong mga solo mukbang natin, kasi minsan ina-edit namin, pero kung Gusto yung malaman na dire-diretso po. dire-diretso po talaga, uncut po talaga yung mga 30 minutes, 11 minutes, kaya talaga nagmumukbang po tayo, uncut po yun. Wala po tayong cut. Ni-edit lang po para gumanda. Pwede niyo pong panoodin sa Tamad cooking. yun, tamad cooking. Yung tamad cooking pa sa atin po yun. Hindi tamad cooking kasi may tamad cooking. Tamad Da tamad cooking. Ah. Sorry po. Bawal yun pag sa DTI. Okay, Dapat ano? Simula pa lang po tayo. Ni, Ay, may mga cooking game doon, no? Na, tamad nga lang. May cooking game, no? Tamad nga lang, kaya mukbang na. Share lang po namin. Kasi marami nang nagtatanong sa mga kawigan natin kung ano channel po yung kinukuha yung video nyo. Mga concern. Mga concern. thank you po. Atin po yun. Tsaka sana daw mag-spoil na ba ako? Sana. Hindi, ibig sabihin, yung pong abangan nyo po ang Team Padaba. Basta, yung darating, Events. kung paano nyo po sana nasuporta yung mga kanya-kanya namin channel, sana supportahan nyo po yung Team Pataba dahil sama-sama po kami roon. I-entertain po kayo mabuti. No? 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 No. So, yun, no? You know? Tingnan mo, si Luna, oh. Ayun na, oh. Oh, 1 inch na lang ni, kaya sisumulan ko na yung yung ating shout out. Yan, thank you so much po ulit sa mga nagbibigay sa atin ng star. Ay, maraming salamat And po. also, shout out po tayo kay Clyde Ebar, kay Julia Doms, Yun. Marites Bone, Virgie Palon, AJ28 TV, shout out AJ Sorosoro ng Tarlac. Hello po kay Jadon Hernaez, Jacqueline Diaz, Mahukura Macleod, Eugene Lilian ng Oroville, California, Maricel Ochia, shoutout Cordero family from Tumao, Kulasi, Hello. Arthur Takbobo, Jeriel Dagalea, Sepjo TV, Bancale Mapet ng Cagayan de Oro City, and Marivic Enterino. Hello po. Yan. Last bite. Last bite. Last bite? Makaingit ka naman. May last bite ka pa. Yun po. Tapos na po isang masarap na mukbang natin. sarap. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkapinagkalap yan. Ang rana ito. At sobrang salamat po mga kawigil. Pero bago po yan, maraming salamat po mga kawigil. Lagi po tayo magpe-pray at mag-iingat po. Kaya, Bigyan na!